Valentine's special natin sa mga single na walang magawa. Mag-prank na lang tayo. Mga kagamitan para sa ating prank, kailangan natin ng empty spray bottle. At saka, yun lang. At tapos nalagyan natin ng tubig. Put it on our hair. Okay, wait. Ano naman tungkol dyan? Yun lang ba? Opo. Grabe ah. Nako, dalawa rin. Binay si Jason! Alam ko! Valentine ka! May Valentine. Ay, I'm sorry! Ang taas si Jason kasi! Bumalik siya! Sorry daw. Balon!